Yo! What's up, what's up, what's up? And welcome back to my channel. This is Jhaiann's vlog. And yes, I will do a pillow challenge accepted by my best friend. So, ang aking best friend po kasi na si Apolline ay nag-challenge sa akin kasi meron siyang pinost sa Facebook na ganturn. So, ayan po yung kanyang challenge. And then, ayun, sabi niya, gawin ko daw yung challenge na yan. Pero sabi ko, paano naman ako magkakaroon ng ganyan? Wala kasing dahon dito sa Hong Kong. So, sabi ko sa kanya, pillow challenge na lang kasi walang dahon dito. Hindi ako makapag-dahon challenge eh. Mga ganyan-ganyan mga picture niya. Nakita niyo yung picture niya. Grabe, ang puti, ang sexy niya, no? Ang galing. Ang ganda ng pagkagawa niya. Ang ganda ng picture niya dyan. So, kaya ayan, ang gagawin ko pong challenge ay pillow challenge. Dahil wala akong dahon, pillow challenge ang gagawin natin. So, best, shoutout sa iyo. Ang aking best friend, siya po ay aking classmate ng college and siya rin po ang aking best friend. And now, Jhaiann's vlog is do a pillow challenge and challenge accepted. Come on, samahan niyo ako. At ito po ang aking gagawing pillow. So, I have two here. And, panoorin nyo kung ano yung tsura ko pag suot ko itong mga to. Iniisip ko pala, hindi ko alam kung ano magiging tsura ko. Sana maganda. Para naman mahalin mo ko. Joke, umuhugot. Di baling hindi maganda. Basta totoo naman yung pagmamahal. Diba? O, enough na nga yung hugot. Napapahugot ako. So, syempre, kailangan natin ng belt. Yung mahiwagang belt. So, dalawang ating belt. So, let's go. And start it now. Ito na guys! Ang ating pillow challenge! Kalaw pa na! Na lang nagsakto yung pillow sa katawan ko. Iba pa natin ng konti. Ikaw na! Guys! Apple! Shout out to you and this is my pillow challenge. Fit number 2. Pillow 1 and kilo 2. OMG, grabe. Nung naglalakad ako, natatakot ako baka malaglag yung pillow. Grabe, kaya dapat tahan-dahan talaga yung lakad mo. Meron pa nga yung part na medyo nakita yung side eh. Kasi naka-underwear lang ako nun eh. Shout nga po pala sa'yo, Apolline, ng ating best friend ng college. Ayan, challenge accepted. Ayan na, nagawa ko na. Grabe din, nanginginig ako habang ginagawa ko yung pillow challenge yan. Actually, matagal na itong trending eh. So, kasi challenge kasi ako ng best friend ko na dahon challenge. Wala naman dahon dito, kaya yun na lang. Si pillow na lang yung aking nagawa. Kaya, pagpasensyahan nyo na po, nagwala lang po ako dito. Pasensya na kayo ha. So, in-accept ko lang po yung challenge sa akin ng best friend ko. Shoutout sa iyo, best! Thank you so much. Nahihiya pa din ako.
So, maraming salamat po nga po pala ulit sa mga nanood nitong video na to. Pagpasensyahan na po, medyo nagwala ako ngayon. At nandito rin yung alaga ko, nagwawala. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood at nagtangkilit ito. Huwag kayo mahiyang itama sa itong video na to. Comment lang din po kayo sa baba kung yung mga challenge kayo na paggawa sa akin. Okay lang, accept ko yan. Basta kaya ng aking powers. Kaya ng powers ko yan. Go lang tayo dyan. Ang hula pa rin talaga ako. So yan. Kilala nyo na kung sino yung mga challenge ko dito sa pillow challenge na to. Kilala nyo na kung sino kayo. Abangan pa yung video nyo ha. Pagandahan tayo dyan. Sigurado naman. Ako, hindi ako masyadong prepared So, biglaan lang tong challenge na to. Biglaan ko lang ginawa. So, maraming salamat ulit. Pasensya na talaga kayo sa video na to. Thank you so much again, guys. See you again for my next one. God bless you all, guys. Bye-bye. Harap pa naman muna tayo ng kahit sa huli na lang. Na ito, so.